Alaki natin to. Yan. Ito. Pero ang angas na ito, orange oh. Nilawan oh. Pinagbalatan nila. Yung iba tinapong ko na, naglinis ako. Pero yung iba meron pa din. So yung mga pinagbalatan. Yan. So what up mga idol. So Gagambino is back na. So sabi ko naman na magbablog ako ulit. So next year na. So ngayon 2022 na. So first video natin ngayon, bigyan ko kayo ng update. Nangyari doon sa mga gagambang Japan natin, nangyari doon sa mga salmon, doon sa mga itlog, o kung ano mang gagawin ko. Papagaming contents ko. Check nyo na lang to, no? So pakita ko ano ng mga size ng mga gagambang Japan, comparison sa salmon, kung anong pinagkaiba. And yun lang, no? Refreshing lang, pang ganun. Para at least may idea pa kayo sa mga gagamba. So pakita ko sa inyo una ko na pala kayo, wala akong hawak na normal na gagamba ngayon, no? So yung mga dito, mga Jensen, gano'n na line. Kasi nandito tayo sa Davao. So, pero pabalik na ako. Babalik ako dun sa amin. Kasi i-renovate yun. So, tignan natin mga idol. Check natin to. So, start tayo dyan, no? So, ayan. Pakita ko muna sa inyo na ganyan. Then, kukunin ko yan isa-isa. Lalagay ko dun sa puti na yun. Then, probably lagay natin dito for size comparison. Ang liliit lang yan pag dito nyo tignan. Pero tandaan nyo gaano kalaki yung lalagyan na yan. Almost 5 inches yan na lalagyan. Pero magsi 6 inches, no? So, tignan natin kung ano ng size ng mga gagambang Japan. Tara, samahan nyo ako. So, what's up mga idol, no? So, yan, natapos ko ng kunin. So, tignan nyo na lang kung gaano kalalaki. So, nandyan na. Ilan na lang? 12 na lang ang gagambang... Ay, hindi, 14 pala, no? Kasi nagdagdag ako ng dalawa. So, pakita mo na natin yung pinadagdag natin dalawa. So, nagbalat na to. Parehas galing kay Tech Ray. Isipin nyo gaano kalaki to, 450 yung bili natin. Galaga lines daw. So, good shit naman, no? Yung markings niya. May ganyan din tayo gagambang Japan. Pero, ayun, syempre, gusto ko lang makahawak din ng alaga ng iba na gagamba, no? Hindi lang sa atin. So, ito. Magkakapatid lahat, Lahat na makikita nyo gagamba dito, lahat ng gagambang Japan na makikita nyo magkakapatid. So, ito yung dalawang medyo maliit-liit ko. Pero isipin nyo, ito 450. Ito, anong size na to? Ay, pagka-OS na. Tangkal to, eh. No? Pasupyap lang, pasulyap lang pala, oh. Ganyan, no. 450 yung maliit. Yan, mga ganyan kaya. Halos din magkasya. Tingnan nyo gano'ng kaliit tong lalagyan na to. Pag kalaki lalagyan, no. Hindi kasi magkasya dito, mga idol, yung malalaki. So, winibird ko, sadya, no. So, yan, ito. Meron din tayong galaga lines, no. Tinatawag ng galaga lines. So, push out to. Meron din naman ako mas itim. Kasi ito kakamolt pa lang, no. Pero magda-dark pa to. Kakamolt lang kasi. Tapos ito yung itlog ng salmon naman. So, papisa na yung itlog ng salmon. Hindi ko pa kasi siya nabang dapat natin dito. Hindi ko pa siya nilalagay sa sa lalagyan, no, na maliit. Pag nilagay mo to, lalabas na to sila. Napa ko nung lalagyan ng cotton buds. So, try natin paramihin yan. So, yan. Buhay na yan sa loob. Buo na. Lalo pa tong dalawang to. Buo na to. Kasi magkakasabay to. Pag nilagay ko talaga sa lalagyan yan sila na na-sprayan mo ng tubig, lalabas na lahat to. Lalabas na lahat. So, bawi naman ako. And, yun. Pakita na natin yung mga gagambang Japan. So, tignan nyo may gano'ng kalalaki. Gano'ng kalalaki itong mga to. Sa kamay natin. Kasi ipatong na lang natin yung kamay natin. Ayan, no. Ayan, tignan nyo na lang, no. Mas malaki to. Ito. Pero magkakapatid lahat, no. Mas malaki to. Pero baka sa katawan lang. Parehas yan, almost 2 years na yan mga yan. 1 year and 9 months. May.
So dumating sa akin yung gagamba, nakaitlog na. Pumisa ng mga second week of May. March kami umuwi dito, May may gagamba na ako. Basta check nyo lang yung video natin, no. Mag 2 years na tong mga gagamba na to. Mag 2 years na sa atin. Isipin nyo, almost 2 years, ganito lang yung iba. Pero alam nyo naman yan, yung technique dyan. So power feed lang. Kung hindi nyo pinower feed, di din lalaki. Kung gusto nyo kontrolin ng pagkain, ito kasi kinokontrol ko tong iba. So hindi natin pinapakain ng ganun kalakas, no. Di tulad ng iba. Talaga pag kumagat kasi sila at kumain ng sobrang dami. So hinahayaan ko. Pero yun nga, nasabi ko naman sa inyo na ang gagambang Japan, pag talagang pinakain mo ng marami yan, mas mabilis siyang tatanda, mas mabilis din siyang mamatay. So ito, nakalimang itlog na siguro tong malaki na to, no. Kaso lahat talaga never napisa, no. So pinakain ko na rin siya ng male, hindi talaga. Nandun yung mga itlog niyan, nung ano, basta makita nyo, no, sa ibang videos ko na i-upload. Syempre nagbibideo pa rin naman ako, hindi ako nag-upload, no. So yan. Ayan siya. Lalaki niyan mga idol. Sabi nyo bundat, no. Sige boss, pagapangin mo nga sa kamay mo. Sige, pagapangin natin. May nanonood sa kapitbahay, no. So ito yun naman yung salmon. Pakita ko muna sa inyo. Maganda din ang salmon nakuha ko. Leo Caranto, no. So shoutout talaga kay Leo. Hindi niya nakakalimutan, no. Grabe. Tropang solid pa rin natin yan. So taga Isabela yan si Leo, no. Kasi si Leo mga idol, kaibigan natin yan, no. So nagtanong kasi ako doon, wala daw supply. Nung sinabi ko nasa Manila lang ako, kinabukasan may gagambang salmon na ako. So pinadala niya mismo. Kala niya kasi nasa Mindanao pa ako, kaya hindi niya ako binibigyan. Narinig niya nasa Manila tayo. So ganoon na makadali kausap yun si Leo. So yan yung mga salmon. May super salmon dito pero ewan ko lang, pakapakain ko to dito sa isa. Tingnan natin baka makabuo sa ano. Huwag kang lalabas. Lalabas. Huwag kang lalabas. Ito puti, oh. Ayan yung puti. Puti, medyo dark. Yung nandun. Ito naman, walang markings. Ito, dark to. Kakamolt lang nito. A day ago lang. Ganyan. Ito, yung galagalan sa sabi ni Tek, no. Yung nandun sa lagyan ko doon. Meron din ako mga ganyan. Isa, dalawa. Gusto ko sana yung pure black, no. Dalawa, pero ito medyo burahin na. Ito maganda-ganda pa yung markings niya. 3, 4, 5, 6, 7. Grabe. Nanonood dito parang sinihan yung tropa natin, eh. Idol. Grabe pa nanonood ni Idol doon, no. Kala mo sinihan, no. So, yan. Tek na nanonood na sinihan. Sinipong-gol. Ano magagawin natin? Palakarin ko sa kamay ko para makita nyo. Sige. Palakarin natin sa kamay natin. Malaki sa malaki yan mga bossing. Kahit na natin lapatan na 5 piso yan, lampas talaga, sobra. So check natin. Size check tayo, mag size check, no. Size check. Paano kita? Tangin na talaga yung nanonood ng bahay namin yan. Shoutout sa iyo, Idol. Solid na solid ka talaga. Then magbabasketball tayo pagkatapos nito. Pakita natin, no. Ito talaga yung unang tumanda, no. Kasi in-experiment ko. So pinalaki natin to. Yan. Makapal na yung daliri natin mga idol, ha, kasi mataba na tayo. Pero tignan nyo. Gaano kalaki itong kakambang Japan. Oy, baka fishbowl ka, di punggol. Mag-itlog ka pa naman. Ayan, no. Wala, pakitaan natin, ha. Pakain natin yung salmon mga idol. Kasi yun parang dying na rin yun, eh. So baka lang, kasi mangingitlog na naman ulit to. Baka ma-fertilize, no. Kasi kumain na ng lalaki, eh. Hindi, wala pa rin ano, no. Kumbaga sa ano, hindi ano yung itlog niya. So try natin pakainin to. Pinagbalatan nila. Yung iba tinapong ko na, naglinis ako. Pero yung iba meron pa din. So yung mga pinagbalatan. Yan. So
So ito, sayang no, hindi natin mapalaban. Sayang, gusto ko pa nang paglabanin sana. So latag na lang natin ganyan no. Laking gagamba niya ito mga boss. Tabihan natin ng salmon na orange. Tingnan natin. Kalalabas dyan. So, hindi din kasi sila yung matulog dito, no? Pag doon sa lalagyan talaga nila, rekta tulog na tong mga to. Ganyan tong isa. Maganda-ganda din to. Hop, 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 hop. Nako. Namusot dito sa kabila. Diretso ka kaya? Nako. Ito, medyo maliit pa to. Magbabalat to. Baka magpang-abot yung mga gagambang Japan natin. Delikado. Isang kagat lang to, may madadamage talaga sa kanila. Yun yung rekursunada yung lalagyan niya. Masikip kasi daw. So, ito yung isa. Medyo maiksi pa yung kamay na ito, no? Bababalat pa to na isang beses pa. Absensya na lang, no? So, lagyan natin doon. Kaya na lang umano ng size niyan mga boss. Grabe to. Ito magandang size. Ito talaga. Idol ko to no. Tsura na ito. Ang ganda ng markings na ito. Iitim to mga boss. Ka-amort lang na ito eh. Paborito ko to no sa mga gagambang Japan natin. Isa sa paborito ko to. Yan. Saka ito. Ito. Pero ang angas na ito, orange oh, nilawan oh. So, yun lang mga bossing no. Kasi yun nga, nanonood na ng sine ang tropa natin. So, yun lang. Good vibes lang sa lahat and see you this upcoming days pa rin. So, upload ko yung mga video na inipong ko dito. Paano ko binibreed yung gagambang Japan. Paano natin nalagaan. So, tignan natin pala to. May pahabol akong video sa inyo. Baka next upload ko lang. Pakita ko sa inyo yung ano to, OBT ko. Yung orange babon tarantula dito, no. Kasi meron akong dalawa. Maliit pa to talaga, sling pa lang, no. TS pa lang kung ano. Pakaliit. Tapos ngayon medyo nasa 2.5 na siguro or 2 inches. So pakita ko sa inyo. Abangan nyo sa next video. Yun lang, maraming salamat sa panonood and God bless you all.